9729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras mga tugang alauna. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na hapon na yapon oras-oras na bareta, kumpiyansa National Economic Development Authority o NEDA, na dahil masyadong naka-apekto sa ekonomiya ka nasyon, ang sagirari na pagpalawig kan alert level 3 sa Metro Manila, asin iba pang probinsya na sakop kay ni. Sigong kay NEDA Undersecretary Rosemary Idoliono, na mas magian mo niyan ang pagpapatob kan restriction kan gobyerno kung ikukumparar ka na kaaging taon. Magiramduman na nawaran ng trabaho ang dakol na Pinoy kan taon 2020 as in 2021 matapos magsarado ang nagkapirang mga negosyo as in iba pang mga establishmento mantang tigil pasada man ang nagkapirang pampublikong lunadan dahil sa implementasyon kan hard lockdown dara kang pagitaas kang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Mantang nagtutubod ang opisyal na saro sa may dakulang papel sa nasyon, iyon nalangkaw na vaccination rate sa mga matawang lugar sa tabang naman ka mga ahensya nin gobyerno. Alaw ng bareta to dyan kan DCGB News Base. I-like ang sa mo yung DCGB News Online Facebook page para sa dagdagbang impormasyon. Ako po si Mardila, salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyon. Bahay na hapon sa Indogabos mga tugang, sarong mapagpala at sarong medyo maurag, mapulitin na hapon sa Indogabos mga tugang. Sana po kamo ay nakapagkakana tulad ko, ako'y nakakain na. Sana masarap inyong nakain sa tanghalian, no? Pagkukuhan. So welcome mga tugang sa satuyang programang Marahay na Hapon. Ini po si Father Butch Bombase, OP. Ang ibig sabihin ng OP, Order of Preacher. Madalas yung siguro marinig yun eh. Ano naman Father na ibig sabihin ng OP? Pag sinasabi Father Butch Bombase, OP. Dahil ko bigahali ang OP. Ako iyan na kabilang sa Order of Preacher. Okay? At the same time, yaon ako digdi sa University of Legazpi City. University of Legazpi. UST. University of Santo Tomas Legazpi. UST Legazpi. And of course, yaon ako mismo sa sakuyang kumbento sa St. Raymond of Peñafort. Mga tugang, yaon ako sa sakuyang kwarto. Nagbo-broadcast at siyempre iniibitaran pa manggiraray ang siyempre dipisil bagata sa panahong iniho. Yaw pa man talaga ang patakot ng pandemya. So maray na nga niya naglilikay. Ano? So but anyway, madali kasi pagkatapos kang pagpapagunto ko, ako tulos nadigdi sa kwarto. Ano? Kasi medyo may karayuan din. Ano? So, alauna, siyempre, kung alauna talaga ang programa mo, kung tutusin, dapat alas 10:30 magla-lunch ka na. Pero sa mo, hindi pa manluto. So, sa mo yung lunch kaan. Mga tugang, sana makapagtaog giraray ako sa Indo ng
inspirasyon, hindi lang informasyon. Ano? Sapagkat ang programang ining Marhay na Hapon, mga tugang, ay nagtataon ng inspirasyon sa buhay. Kaya siguro mahapot na naman ko, Father, ano ang inspirasyon mo? Munyanal daw sa muya. Alam mo, ang hugot, sabi ko nga ni kasubago sa mga kairiba kong panitigdi sa kumbento, sabi ko kay Father Ernie, kaya naman sa nagkakakanman si Father Edwin Lau, si Father Joseph Rakid, ano? Eh, kami pala mga senior o asan yung mga junior, wala. Na yung pa sa sa kanya-kanilang pwesto, mga nagtatrabaho. Sabi ko, Senda, alam mo, isa lang ang palagi kong tinatanong sa programa ko. At bago ako mag-programa, saan naman ako, anong hugot naman meron ako, saan ako kukuha ng hugot? Eh walang iba kundi sa salita ng Diyos, ano? Sa ebanghelyo sa araw nini, duman kita humuhugot. Kasi yun ang maganda mga tugang, mayroon tayong hinuhugutan. At ang aking hinuhugutan ng lakas, ng inspirasyon, ay ang salita ng Diyos. At ang Diyos hindi nawawalang inspirasyon lagi yan. Ano? Kaya talagang mayaman. Sabi nga, rich, abundant, ano? In inspiration, because yung source natin ay ang salita ng Diyos. Ano? At ang salita ng Diyos, mga kaibigan, ay buhay po yan. Ano? Buhay na buhay yan. Kaya nga meron tayong hinuhugot lagi dyan. Kaya sa panong ito, ang hugot naman natin, totoo sa Ebanghelyo, marinig natin, maraming sumusunod kay Kristo. Ano, sa ating buhay, ganun din. Pero ang hapot ko sa inyo mga tugang, ano-ano ba talaga ang kadahilanan ng paghahanap natin sa Diyos o pagsunod natin sa Diyos o pagsunod natin kay Kristo? Alam mo, kadakol na dahilan Ano? At sana yung ating pinakadahilan ay maitutuwid natin. Ano? So kasi minsan tawag gani sa corporate world o sa management, it must have an align, di ba? Alignment. Kundi walang alignment iyan, sabog iyan. Sinasabi nga o digdi sa university, UST, halimbawa, yung nag-graduate ka sa ganito, pagkatapos nag-master ka sa ganito, nag-doktor ka pa sa ganito, dapat yun align. Halimbawa ako, nasa College of Commerce o Business Administration. So dapat kung mag-master ako, something along that line. So hindi ako dapat mag-master sa psychology. Hindi man ako tapos sa psychology. Tapos ako sa komersyo. O dapat mag-MBA. MBA naman tayo talaga, ano? MBA. So at the same time, align. At pagkatapos, ang gagawin ko, para talagang align ako, ang gagawin ko ay dapat, kung pag-aral pa ako ng mabuti, dapat DBA, Doctor of Business Administration. Ano? So arugan ka mga tugang. So align yan. Arugan sa tuya. Kaya ina-align ta ang satuyang kadahilanan. Kaya kung masunod kita sa Diyos o sa Ebanghelyo, kasi mga tugang iyan ang satuyang pinaghuhugutan mo niyan na aldaw. Ang Ebanghelyo, lalo-lalo na lagi iyan. Sabi nga, may nagkapot sa kuya, Father Butch, saan ka ba talaga humuhugot ng mga sinasabi mo? Father Butch, saan ka ba humuhugot ng lakas mo o inspirasyon mo? Ano? To tell you honestly and frankly, ako'y humuhugot lagi sa salita ng Diyos. Yan, mga kaibigan, sa salita ng Diyos. Kaya nakapagbibigay ako ng inspirasyon, hindi dahil sa magaling ako o sa marami akong nalalaman o marami akong naririnig, hindi. Dahil sa inspirasyon ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay buhay. At yan na nagbibigay sa atin ng inspirasyon. Kaya nga ginagawa natin sa programa ng Maray na Hapon, yun nga, binabasa natin ang Ebanghelyo sa araw nito at ang ano ang mapupulot natin na inspirasyon
may apply natin sa buhay? O anong hugot natin? Ano bang mahuhugot natin sa salita ng Diyos at may apply natin yan sa ating buhay? Yan mga tugang sa tuyang pag-urulayan, ngunyan na aldaw, ngunyan na hapon, petsa 20 kang bulan ng Enero, aldaw ning Huwebes. Okay? So mga tugang, pero bago kita magpadagos ka sa tuyang programa ning marahay na hapon, inaanyayahan ko kamo na samahan ninyo ako, ibahanin do ako sa pagpapangaji. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahan asin mamumuton, bago kami minapuon kan sa muyang programang marahay na hapon, minadulog po muna kami sa imo talagahagad ning bendisyon. Bendisyonan po nindo ang programang ini na makapagtaon ning kaginawahan, makapagtaon ning inspirasyon, makapagtaon ng pag-asa, makapagtaon ng karahayan sa mga nagdadangog at sa samuya. Bendisyonan po din nindo ang gabos ng mga programa digdi sa istasyon ng DCGB. Hinahagad po niya mo sa imo kagurangnan na bendisyonan po nindo ang istasyon na iniho, ang mga kagamitan, na dahil malugod maraot, ang dahil matamaan ng kidlat, at bendisyonan po nindo ang may kagsadiri. Bendisyonan po nindo ang mga nagtatrabaho, o lalo na ang mga BP namin, ang mga namamahala o nangangasiwa, mga manager, at lahat ng mga nagtatrabaho, technical o production, whatever, bendisyonan po nindo. At lalong-lalo na, bendisyonan din po nindo ang mga tagapakinig ng DCGB. Na ilayo niya po kami, ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama. At lalong-lalo na, ilayo po nga kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, at lalong-lalo na magkasakit. At kasangkapanin po ninyo kami. Kasangkapanin po ninyo ang istasyon ng DCGB, ang mga tao, ang mga nagdadangog, nag-aantabay, at kasangkapanin po ninyo kami. Tulad ng kinasangkapan ninyo si Maria ng iyong anak na si Kristo maging tao. Kaya sa pamagitan ni Maria, sa kanyang pagsagot ng oo, ang Diyos ay naging tao. Kaya ngayon aming dinarasal ang memorare. Alalahanin mo o kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Ang lahat na ito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Okay mga tugang, sana ginawahan kita sa pagpapangaji pa lang, talagang may ginhawa na tulos kita. Importante mga tugang na ang programang ini talaga nagtatao sa indo ng inspirasyon. Kaya nagpapasalamat ako sa mga nagdadaong sa tuya sa DCGB News Online sa Facebook. Of course si Romy Briso, si Manay Baby, of course, yes, amen, sabi ni sa barangay, nag-watch siya sa barangay size, and of course si Manay Baby, Manay Ampi, so si Marian, si Sally ng Samar, si Manay Sol, of course ang sakuyang amiga, ang amiga ko na yaon dyan sa Bacolod, si Malu, and si Lulu, na nayaon din sa Manila. At gabos ka muna nagdadawog. Ako nagpapasalamat
pirmi ka mo talaga naghihinanyog, ano? At nagtataw sa kuya dining kusog, ano? So, yun mga tugang. So, ngunyan, ang sa tuyang pag-urulayan nga ni mga tugang, ang manunungod sa Ebanghelyo sa araw na iniho, na kung saan maraming nagsunod kay Jesus. Kadakol, ano? Nagsusunod. O, arog bakan, kadakol din kita nagsusunod. O, halimbawa, may mga ngunyan sa eleksyon. Bakit mo sinusundan yung taong yan? Okay, kasi sa mga Facebook, nahiling ko nga ni, may sinusundan silang mga kandidato. I will not mention who they are, who those candidates are, but I just like to say that there are many people who are following those candidates. Ano? Maraming mga tao. But ang tanong ko is, why are you following those candidates? Ano? What do you see in them? At usually, sasabihin, Father, kasi may makukuha ko. Maliwanag na maliwanag, ini nga sa nangyari. Bakit mo siya kinuha maging ninong ninang ng kasal o binyag? Kasi Father, mayaman eh. Parang sa ganon, pag meron akong kailangan, malalapitan ko. Ganon pa? Ang babaw naman. Pati yung mga tugang, iyan ang pag-urulayan pa. Ano bang mga kadahilanan? Sige, mag-text ka mo sa kuya. Ano? O mag-upload ka mo sa kuya. Kung mag-gawin na sa tuyang signal, digdi sa kwarto. Sa 0925-811-3851 o sa 0953-633-538-475. Ano? So mga tugang. So bago kita magtapos, bago kita mag-break ang Ebanghelyo, at least bago ko basahon sa inyo sa tiyan, inihong hali sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. In other words, in English, it's according to the Gospel, according to Mark chapter 3, verses 7 to 12. Okay? So habang kita nagbe-break, para kung may Bible ka mo, pwedeng basahon nindo kung ano ang talagang laman ka ito. Anyway, tugang, may station break muna tayo. Ang oras mo niyan, 17 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Major in Business Process, Service Management, and Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor.
sa bayan. Hanggang sa huling patak para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasin kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang. Baka pitin. Kaya ang sipon. Gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa. Mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against Ipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Okay mga tugang, sa tuyang ipadagos at sa tuyang nganing pinag-uurulayan ngunya na hapon mga tugang, ang hapot ko sa Indo, ano ba talagang dahilan natin sa pagsunod sa Diyos o kay Jesus? Ano? Kadakol ka dahilanan, ano? Sabi ko nga na kasubago may inistorya ko sa Indo, bakit ka kumukuha ng ninong o nina? Bakit, ano ba ang mga katangian ng pinipili mo? O yun, o sasabi ko mga kasubago, malapit naman ang eleksyon. Marami tayong sinusundan na kandidato, kandidata. Bakit mo sinusundan siya? Yan. Alamin natin ang mga kadahilanan. Bakit mo siya sinusundan? O that's at the same time, kung ibabalik na rin naman natin, bakit mo ako dapat sundan? Yan. Bakit natin dapat sundan si Jesus? Yun. Yun mga tugang. Maraming dahilan eh. Sa Ebanghelyo kasi, basahin ko mga tugang, yung chapter 3 of Mark verses 7 to 12, ito po yun. Noong panong yun, umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Okay? Sinundan siya ng maraming tao buhat sa Galilea. Yan. Nagdatingan di naman ang napakaraming tao mula sa Judea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa ibayo ng Jordan at sa palibot ng Tiro at Sidon nang mabalitaan nila na ang lahat na ginawa ni Jesus. So salagang naging sikat si Jesus dito kasi nga sa kanyang mga ginawang himala. Okay? At maraming sumunod sa kanya, maraming lumapit sa kanya, maraming pumunta sa kanya. Kaya anong ginawa ni Jesus? Ito pang ginawa ni Jesus. Nagpahanda si Jesus sa kanyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya. So, bakit kaya nagpahanda? Ito pang dahilan. Upang hindi siya maipit ng mga taong dumadaragsa. Yun. Na importante yan. Makikita natin sinasabi ni Kristo, isang paalala sa atin dito ni Kristo, yung self-care.
we have to take good care of ourselves. Ano? Alam naman natin maraming tao, gumawa ka rin ng paraan na hindi ka maiipit. Yan. Yung self-care, wag natin kakalimutan yan. Kahit na, halimbawa, na sikat ka, dapat na meron ka rin talagang mga inaasikasong mga bagay tulad ng ginawa ni Jesus, parang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Kumuha siya ng bangka. Okay? Not to isolate, but just to prevent from being damaged. And damaged father. Parang hindi siya madumog. Ano? Delikado ba yan? Not for simply security reason, but for at the same time, for people to be in order. May kaayusan. No? Hindi nangangahulugan, walang kaayusan. Dapat may kaayusan. Yan mga tugang sa buhay. Dapat may kaayusan tayo sa buhay. Dapat maayos. Ano? Importante. Marami siyang pinagaling. Kaya marami mga lumapit sa kanya. Kaya pinagdubugan siya ng lahat ng may sakit upang mahipo lamang siya. Bawat inaalihan ng masamang espiritu ay nakakita sa kanya ay nagpatira pa sa harapan niya at sumisigaw. Tingnan mo, pati yung mga masamang espiritu, nakilala siya. Ang sabi nga, nagpakilala pa, pinakikilala pa si Jesus eh. Ikaw ang anak ng Diyos. At ito na po mga tugang. Ang ginawa ni Jesus, nang narinig ni Jesus, ang mga demonyo, yung mga inaalihan ng demonyo, nagpatira pa sa harapan niya, na sumisigaw, ikaw ang anak ng Diyos. Anong ginawa ng Diyos? Alam na ni Jesus na siya ay popular na popular. Pero anong ginawa ni Jesus? Hindi siya nabuhay sa popularity. Ano? O sa majority. Kung nabuhay siya sa morality. Okay? Nabuhay siya sa katuwiran. Okay? So ang ginawa ni Jesus, maigpit silang pinagbawalan, ayaw niyang ipagsabi kung sino siya. At tingnan mo, mabuti pa yung mga demonyo nakakilala sa Diyos eh. Hanggang doon lang nakakilala sa Diyos. Pero hindi siya sumusunod. Okay? So yung mga tuga ay pinag-usapan natin dito. Ano ba ang mga dahilan kung bakit tayo sumusunod kay Jesus? O bakit nga ba ako sumusunod sa Diyos? Ano? Bakit nga ba ako nagdarasal? Bakit nga ba ako nakikinig kay Father Butch ngayong hapong ito? Ano ba dahilan yan eh? Ano? Dahil gusto ko bang mapapalapit sa Kanya o kay Jesus dahil sa may kahilingan kang nais matanggap? Yun. Yan ba yung dahilan? Kaya maganda pong pagnilay-nilayan natin ang mga kadahilanan. Okay? Ngunit iba-ibang dahilan ng mga tao. Ano? Totoo iba-iba. Merong nais gumaling sa dinaranas ng mga karamdaman, kaya lumalapit sila kay Jesus, parang sila ay ma-experience sila ang himala o milagro, o matugunan ang kanilang pangangailangan, matanggap nila kung anong gusto nila. Kaya nga pag hindi nila natanggap ang gusto nila, napoprostrate sila. Ganun ba yun? Ano? Yan mga taong gustong mayroon lang gusto nilang gamitin ang Diyos, gamitin si Jesus sa kanilang kapakanan. Yan. Hindi po maganda yan. Okay? Meron din namang mga taong nais masaksihan ang kanyang mga ginawang himala. Ang tawag natin, Osi. Ano mo Osi? Osishero, Osishera. Palagi sila may UC. Okay? May UC. Yun. Importante yung mga tugang na alamin natin kung ano ba talagang dahilan kung bakit tayo nga ay naniniwala sa Diyos o sumusunod sa Diyos. Ano? Yung ba'y talagang tamang dahilan o hindi? Okay? At meron din naghanap at nagsumusunod sa Diyos parang maiparatang sa Kanya ang Kanyang mga kamalian tulad ng mga Eskriba at Pariseo. Bakit sila sumusunod kay Jesus? Para sa doon, meron silang maisusumbong. Yan. Maraming mga taong sumusunod kay Jesus, pero iba-ibang dahilan. Hindi lahat ay maganda ang dahilan kung bakit nila gustong makita at malapitan at sumunod kay Jesus.
Ano? Kaya dapat alalahanin natin ito. O tayo, importante rin. Ano? Bakit ka ba talaga? Susunod ka lang ba sa Diyos kasi nabibigyan ka? Ng gusto mo? Ay kung hindi na ibigay sa iyo ng Diyos ang hinihingi mo, hindi ka nasusunod? Ganun ba yon? Okay? Alam mo, kaya ang ginawa ni Jesus, naghanda siya ng bangka at sumakay doon upang subukin kung hanggang saan ang sipag at tiyaga ng mga tao sa pagsunod sa Kanya. Ano? Importante nga sinasabi, we have also to test the Spirit. Okay? So anyway, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Maghanap buhay muna tayo mga kaibigan. Ang oras natin ngayon ay 30 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Palaging napapagod na solusyonan sa Doc F Mixed and Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Yung ginagamit ko ngayon ay yung Nextin Coffee. Yung Nextin Coffee, simula nang gumamit ako, malaki yung ginagawa ng katawan ko. Palagi akong malakas kahit maghapon akong kakatrabaho. Kasi nung simula na hindi pa ako na gumagamit, parang palagi akong pagod. Nextin Coffee lang ang ginagamit ko. Ako po si Dan Marmalete na Castilla sa Busagon ay 36 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixed and Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed and Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. Alternativoshop.com. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka di siguradong to sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Okay mga tugang, balik kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. At sa tuwing aning pinag-uurulayan mga tugang, isa ro sa mga ikakarahay sa satuya, aramunta kung ano talaga ang dahilan. In other words, sinasabi, purpose, ano? Alam mo may isang libro ni Warren, ano sinasabi si
Pastor Warren na purpose-driven. Magayon talaga eh. Kung ang sa tuya nahiling ang purpose, importante talaga ang purpose. Yan. May nag-text sa kuya, basahan ko yung text ni ha. Sabi ni, okay, as si 2107, keep safe always, Father Boots. Thank you very much. Sa kasisay pa nagsabi maray na hapon. Si Manay Nita Garcia nagdadangog, maray na hapon sa Indogabos, so 0616, okay. So yan mga tuga, ano ba talagang dahilan? Yan importante. Kaso bago mayroon akong isi-share sa Indo, mismo niyan, igwa ko isi-share sa Indo, 7 reasons why someone would follow you. Ibang banda ito kasi bago sabi, why should we follow? Ito nga, bakit si Jesus dapat natin sundan? Why should we follow Jesus? Okay? Sabi nga ni, a leader, just because people report to you, it does not mean you are a leader. You are not a leader because of your job title. Being a leader means you have followers. Kasi Jesus talaga leader. And ang maganda dito, si Jesus maraming tagasunod. And force is not leadership. Command is not leadership. Tanda natin, rewards and punishments are not leadership. Threats are certainly not leadership. Halimbawa, tatakutin mo yung mga tao para sila sumunod sa iyo. Hindi pwede. Following a leader is a choice someone makes. Okay, mga tao, kaya pinagsabi ko kasubago, dapat liwanagon ta mga tugang kung ano talaga ang dahilan kung bakit tayo sumusunod sa Diyos. So, yun. At bakit natin dapat si Jesus sundan? Kaya, there is a choice. Hindi tayo pinipilit ng Diyos eh. At hindi rin tayo tinatakot ni Jesus. O pag hindi ka sumunod sa akin, bahala ka sa buhay mo. Hindi ganun si Jesus eh. Hindi sinasabi ni Jesus na pag hindi ka sumunod sa akin, mamamatay ka. Hindi ganun eh. Mali po yun, nananakot. Tanda natin, ulitin ko. Force is not leadership. Command is not leadership. Rewards and punishments are not leadership. Okay? Threats, certainly not leadership. Kaya si Jesus talaga magayon na leader. Okay? Because may mga followers na talagang they follow. Okay? Kaya tanong ko nga sa tuya, what kind of followers are we? Okay? Do we follow the Lord because of fear? Do we follow the Lord because He command us? Do we follow the Lord because of the reward or punishment? Okay? Or do we follow the Lord because there is a threat? Or do we follow the Lord because ito ang tama? This is the right thing to do. And this is the good thing to do. Yan po talaga yung mahalaga. So, if they would not choose you, you are not their work leader. You are their work controller, ang tawag dating dyan. Maybe we could say manager, but not leader. Remember, ang pagsunod is a choice. Okay? Since following is a choice, is there anything you can do to help your people choose you? Yes, there is. Okay? So I like to share with you 7 reasons why someone would choose to follow you. Bakit ako sumusunod sa iyo? Number 1, you trust them completely. Mahilig tayong kay Jesus o sa Diyos. Okay? Kung ang Diyos dahil nagtitiwala sa tuya, dahil sana kita tinawaan ng freedom. Dahil sana kita tinawaan ng freedom. God gave us freedom. Okay? You believe in them to do fantastic job, even if you know they will make mistakes first. Okay? Believe they will make the best decisions and create something great, even if it takes few tries. Believe they will be able to find the answer even if they get stuck. Okay? Treat them like you really believe this. Okay? Importante yun Help them feel psychologically safe by having them speak more than you. Okay? Prove to them they can say anything they want by your reactions. So in other words, mahalaga po yan
trust them completely. Magtiwala ka kasi difícil eh. Ano? Kasi Jesus nagtiwala sa kanyang mga alagad eh. Na isa nga sa kanila ay naging Judas. Ano? We don't trust others who never ask how we really feel. A leader that makes us feel completely trusted is someone really ever we want to live. Okay? That's number 1. Okay? So trust. Number 2, you let them play. Importante. Alam mo sinasabi, work without play makes Johnny a dull boy. Okay? So, dapat let them play. Alam mo, doon sa Google company sa California, okay, they become creative. Okay? Because there is not so much pleasure. Alam mo, ang mga taong mga artistic, they have their own time, they have their own moments. Okay? Talaga yun eh. Kaya tingnan mo mga artists, they have their own time. So, creativity happens through play. Okay? Sabi nga, by definition, play is an activity that happens without the need for a specific result. Okay? No specific result or outcome. Okay, when was the last time you did something like that at work? Okay? Alam mo, laro-laruan lang. Actually, sa akin ganun eh. Dati, bakit ako nakapagtayo ng radio station doon sa isla? Laro-laruan lang yun. Meron akong transmitter na laruan. So, nung umaandar na, di tinasan ko lang yung power. Dati, 1 watt lang yun. Yung gawa-gawa, naglaro-laro lang ako. Yan na nangyari. Hanggang naging totoo at sa awa ng Diyos, meron akong almost 7 radio stations na inatayo dito sa Pilipinas. Okay? Ika lang, sasabihin natin, hindi naman talagang powerful. Pero at least, masasabi natin, laro, dahil po yan sa laruan ko. Okay? Tulad dito sa 107.5 Good News Radio, laro-laruan lang po yan eh. Ano? At ngayon, tingnan mo, kung nakikinig kayo sa FM 107.5 maliban sa sa 97.1, okay, OKFM, meron din tayo diyan sa ang UST 107.1 Good News Radio, kung saan mapapakinggan nyo walang iba kundi ang mga religious music, or Christian music. Gawa-gawa po yan sa laro. Okay, number 3, kung bakit may mga tao dapat yung sinasabi may sumusunod sa iyo, because yung mga tao, binibigay mo sila ng power. You empower. Okay? You do not dictate, but you empower people. Okay? If you try to hold the power as leader, you are squeezing the energy out of the system. Okay? Everyone has their own energy source that they need to exercise. Okay, well, we crave autonomy and freedom. When you make space for other people to decide how they get to do their work, you unlock massive energy in the system. Bibigyan mo sila ng freedom. You empower them. Okay? Do everything you can to let them make their own decisions and take on their own responsibility. Parang kasing hindi sila maninisi. Kasi pinagawa lang naman sa akin ito eh. Yun, wala yan. Okay, give them power to control their daily work life as much as possible. Protect their autonomy. And they will want to be in their daily work with you for a long time. Bakit? You empower me kasi. Hindi mo ako dinidiktahan. Binibigyan mo ako ng kalayaan at binibigyan mo ako ng kapangyarihan. Tulad ng ginawa ni Jesus sa mga alagad. Di ba? Ang ginawa ni Jesus, binigyan ni Jesus ang mga alagad. Magpalayas ng masamang espiritu. Okay, gumawa ng himala. At the same time, power to forgive sins. Sabi ng Panginoon, your sins, sabi kay Pedro. Okay? Maganda po yan. Empower people. Okay, number 4, you love them. Leadership is really a practice of love. Here is what love looks like at work. Presence, attention, support, and appreciation.
We will all crave those, especially from people we looked up to. Yan, importante, mahalin mo sila. Mahalin mo yung mga taong mga sumusunod sa iyo. Okay? Huwag mo silang gagamitin. Sinasabi nga ng iba, use things but love people. Ang problema, we use people but we love structure, we love system, we love other things, but we do not love people. Mali po yan. Okay? So, paano magtatagal ang mga tao sa atin? Okay? So, yan. When was the last time you told someone, I'm so glad you are on my team? So helpful, hindi ba? So motivating. Importante ito, you encourage people. How? By empowering them. Okay, number 5, you tell the whole truth. Many leaders hide things from their employees and they convince themselves their intentions are good in doing so. Maganda naman ang intention ko kung bakit hindi ko sinasabi sa iyo. But remember, they think they are saving employees from unnecessary stress, or that too much information will distract employees from their jobs, or that their employees will panic or not handle the information well. Ano? Dahil may takot. In my view, this is a bull crap. Hiding information is just fear. May takot, may insecurity. Hiding information treats people like children, and people can feel this when it is happening. Para tinatrato tayong mga immature, para mga bata. No? Mali po yan. So be honest. Handa natin, one of the most common ways leaders withhold the truth is with their own feelings. We hesitate to say, I don't know the answer. Or, I'm really worried about this. Or I'm not sure how to handle this situation. Okay? Importante, sabihin natin ang totoo. If you share your worries, your challenges, you will see all kinds of energy blossom in your team as they rise to help you. Number 6, you decide with your heart. No? Most of us can stand leaders that mostly just repeat the company lines. Okay? Para bang wala sumusunod lang. You know, most of us don't feel the fun and energy working for a leader that only cares about numbers and profits over people. So bakit? You are just number. You are not a person. Okay? Sabi nga, you have to love people, use things. And babalik po ba ang iyong lingkod at papadagos ko yung karagdagan ng mga how is it, ang tanong natin nga nito, why people would follow you. Okay? Why someone would follow you. Okay? Number 1, sinasabi ko nga, you trust them completely. Nagtiwala ka sa kanila. And after all, nagsisimula talaga sa tiwala. Ay kung hindi ka nagtitiwala sa akin, ano? Ay wala na tayo dyan. Wala na. Break na tayo. Number 1, tiwala. Kaya nga sa Chinese, yung Chinatown, it started simply with naniwala ko sa iyo Naniniwala ka sa akin, naniniwala tayo sa isa't isa, at dahil naniniwala tayo sa isa't isa, yan ay maganda. Ibabalik po muli ang iyong likod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po na 48 minutes after 1 o'clock. Initabi si Kapitana G. Samaromobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan ni Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa ning kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa 3rd distrito ng probinsya ni Albay. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, kay Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka di siguradong to sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, yaw na kita sa last part kasatuyang programang Maray na Hapon at sana ako po ay nakapagbibigay ng inspirasyon sa inyo, lalong-lalo na bakit nga pa talaga tayo sumusunod, no? At paano ka susundin ng mga tao, no? Si Jesus kasi magaling na leader, sinundan siya ng mga tao. Bakit kasi? Meron si Jesus na sabi ko nga, yung 7 binahagi ko sa inyo, yung 7 bagay na ito, napakahalaga eh. Okay? Why someone would follow you. Okay? Ulitin ko mga tugang, nahiling natin kay Kristo. Nang pinili ni Kristo ang kanyang mga alagad, si Kristo nagtiwala sa kanila. Maliban na ang mga alagad ni Kristo ay mga walang pinag-aralan naman. Ano? Kasi hindi sila doktorado, hindi sila tulad ng mga scribe at pariseo, sila yung mga mangingisda lamang, sasabihin natin, ordinaryo, except na sasabi natin isa doon, si tax collector nga eh. Mga kasalanan eh. Kung makikita natin ang mga sumunod kay Kristo ay mga makasalanan eh. Pero nagtiwala si Kristo na may pagbabago.
why should someone or why someone would choose to follow you? Okay, because you trust them completely. Okay, number 2, hindi mo sila pinipressure. Ano? You let them play. You let them be creative. Okay? Sinasabi nga, most workplaces are antithesis of play. Everything must have a pre-formed result. Okay? This is an energy and leadership killer. Okay, remember, humans need to play. So even after, be creative. Ang ibig ko sabihin, yung laro lang yan. Alam mo, nagsabi ko nga kasubago, yung paggawa ko ng radio station, laro lang yun eh. Nakagawa din tayo. Kahit yung for example, yung mga nangyayari ngayon sa internet, mga application, laro lang yun eh. O, tingnan mo. And then number 3, aside from trust, play, power, you empower them. Okay, you empower them. Importante. And then, number 4, you have to love them. Leadership, sabi nga, is simply loving. Okay? Then, number 5, you tell the whole truth. Magpakatotoo tayo. Ang problema, we try to hide. Okay? No one is forcing you. You are making choices. Be honest. Okay? Not withholding the truth. No? Kasi ang problema sa atin, we try to withhold the truth. Okay? Bakit? Nagkakanya-kanya na tayo. Subukan mo, sa isang samahan, may isang tao doon na nag-whisper, nagbubulong. Oh, ano sa akala mo? Oh, maganda ba 'yon? Mali. Bakit? Ang tanong ko doon why are you whispering? What's the secret between two of you? Yun. Anong sinisikreto ninyo? Dapat sa samahan, walang sikreto. Kung tayo totoo. Pero kung tayo naglulukuhan, yan, magsimula na tayo magsikreto. Sikretuhin mo yan. Hindi mo ipapalam sa akin, kayo lang, kayo kami. Delikado po yan. Ano? Si Kristo hindi siya nagsikreto. Sabi ni Kristo, what I have revealed to you, yun, He revealed Himself. He revealed God to us. Hindi niya sinikreto ang Diyos eh. Ano? Hindi niya, actually, He emptied Himself. Napakagandang ginawa ng Diyos eh. He emptied Himself. And number 6, sabi, you decide with your heart. Dapat may puso. Ano? Importante, dapat may puso tayo. Importante yan. Okay? Most of us are bored and drained by leaders that never take any risk and always do the practical or logical choices. Guess what? Humans are not rational beings. Okay? Sabi dito, guess what? Rationality never inspired anyone. For now, think about the people that really inspire you. Do any of them sit quietly, repeat the company line, analyze indefinitely, and always do the practical decisions. The people that inspire us are the ones that are full of life and living from the heart. Totoo naman eh. Yung mga taong nag-inspire sa atin, yung nabubuhay. Ano? Sa tunay. They are expressing their joy, their desire, their values, and they are making choices based on their dreams. Okay? So mahalaga po yan ha. We love seeing someone act from the heart. I want to follow that person. If you don't know what is in your heart or how to follow it, start journaling it. Kaya importante rin eh. Okay? Yung mga taong may puso. Okay? Hindi mga taong puno ng sinasabi hanggang doon lang. Okay? Ulo lang. Dapat may puso. Okay? Sabi nga namin ni Father Jemay, yung pinag-usapan natin, kaya nagkakaintindihan kami because we listen with the heart. Okay? If we listen with the heart, not so much with our head, then we'll be able to understand. Why? Because there is compassion. Okay? Listen with the heart. Ang problema kasi ngayon, marami nagkakagulo sa pamilya, kahit sa anumang samahan, because we do not listen with the heart. We listen not
to understand, but we listen to question. Okay? And if we listen to question, not to understand, then we will never be able to understand. So listen with the heart. Okay? Number 7, you have to share your purpose and values openly. Oh, sabi ko, wala lang taguan. Okay? In other words, ito po, to conclude. You have become a leader when you realize your work responsibilities are not about strategies, the tasks, the projects, or the execution. You have become a leader when you realize, ito tanda natin, that your first responsibility is to people. So, love people, use things. Don't use people and love things. Love people. Sana po ito po si Father Boots na nakapagbigay sa iyo ng inspirasyon kung bakit tayo sumusunod kay Kristo, bakit nakita natin ito. Lahat. Kaya siya ang tunay na leader. So anyway, magkita muli tayo bukas, Biyernes, at sana tayo ay bigyan ng inspirasyon sa araw na ito. So manalangin tayo ng paboritong dasal natin na kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ganawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpin na siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe na makakbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabos na naginanyog kang programang Marahay na Hapon. Sana alam natin ang dahilan kung bakit tayo sumusunod kay Jesus. Kasi bakit natin hinahanap ang Diyos sa buhay. Dahil nasa Kanya ang buhay na walang hanggan. At ganun, tinato tayo ng Diyos. Minahal tayo ng Diyos. Paalala po sa mga kapatid natin, love people, use things. Don't use people, but love people. Okay? Ito po si Father Boots, Bombase OP, nagsasabing Marahay na Hapon sa Indogabos. Bye-bye for now.